Welcome back sa Let's Talk. Still with Ma'am Gundan Yes, sir. ng Dole, Ilocos Sur. Ma'am, ibalik ko to. Doon pa rin tayo sa mga employment status. Yes. Kasi meron tayong sick leave, may vacation leave. Usually ba, ilang days ba ang vacation leave? Ilang days din ang sick leave? Sa batas po, ang sinasabi lamang 5-day service incentive leave. Service incentive leave. Ibig sabihin na pagka ang empleyado ay nakapag-serve na sa company for 1 year, he's already entitled to 5 days service incentive leave. Ibig sabihin, pwede na siya mag-absent ng 5 araw with pay. With pay. Opo. May mga companies that can afford to give 15 days sick leave, 15 days vacation leave. So, okay lang po yan. Because mas mataas naman po yan sa nire-require ng labor code na 5 days. So, acceptable po yan. Acceptable yan? Kasi mas ang labor nga lang 5 days. Some are 7, Yes. some are 15 nga. Yes. But when you talk about absent, hindi na, basta kailangan i-file din yun, di ba? Okay. Hindi yung automatic mag-absent ako, tapos tawag na lang ako, ma'am, avail ko yung vacation leave ko or sick leave ko. Is it possible? Opo. Usually, dapat beforehand kung iyan yung vacation leave. Pero kung sick leave, di ba kung minsan hindi mo naman na foresee na ikaw ay magkakasakit. Nagka-LBM bigla. Opo. Baka pwedeng tawagan na lang yung employer at sabihin I-charge na, doon. Opo. I-charge sa sick leave ko. Opo. Ba dapat ipaalam ng empleyado sa employer na siya ay absent. Then, let's talk about, ang isang empleyado makaka-avail ng sick leave tsaka vacation leave after a year of service. Yes, sir. Yes, so tsaka sa entitles. Now, after that, hindi niya nagamit the whole year yung kanyang VL tsaka kanyang sick leave. Convertible to cash ba ito? Yung pong 5-day service incentive leave, that is convertible into its cash equivalents. Cash equivalents. Apo. Tapos, yung excess of that, depende na siguro sa company policy. Kung ang sabi ng company is i-convert, yung ibang portion din, okay. Pero kung hindi, at sabing i-consume it, dapat i-consume. Pero yung 5 days, pag hindi po nagasto yan, dapat po ibigay yung cash equivalents. Pero there are companies na pino-force talaga nila yung empleyado. May natira ka pa, so i-force talaga na gamitin yung leave na yan. Opo. Kasi para sa kanila yan To take the break naman. And tapos, like for example, sa sick leave lang yung in-avail yung sick leave, kailangan magpakita ng medical certificate ba ang empleyado or the employee? Kung ang company is very much strict about that, dapat. Pero kung nagkakaroon naman ng trust and confidence naman yung employer sa empleyado. Pero pag example, biglang wala kang pinakitang medical certificate, hindi ko mai-charge to. Absent ka talaga, hindi rin na i-charge or na i-avail sa kanyang sick leave. Paano yun? Pwede ba namin i-report naman? Hindi in-honor. Unless, bayaran nila uli yun, kung hindi nagamit talaga for the whole year, kailangan i-convert sa cash. Opo. Kasi, yung medical certificate. Usually kasi kung 1 day lang, hindi naman yata nagbibigay ng, ewan ko lang, kung kailangan pa, kung 1 day lang. Halimbawa, sinasabi nyo kanina na may nag-LBM o whatever. Pupunta ba sa doktor para po. Pero, di ba? Kung talagang kung gusto ng employer na magkasigurado, pwede siguro. Pwede siguro. Pero mostly naman ang pagkakiliti ko naman ng employer, usually pag 3 days na diretso, yun, they sometimes really seek for a medical certificate. Medyo matagal. Matagal. Pero pag 1 day lang, wala naman problema yan. Ito to. Tawag na lang. Tawag pwede yan. Or text the most kung walang pagtawag. Unlimited text lang. Pag-usapan naman natin ang itong security of tenure, ika nga. Security of tenure. Okay. Automatic, pag ikaw naging regular employee, naging permanent, ibig sabihin secured na ako. Diba? Pag ako na-hire na permanent na ako, so, pwede ko ba sabihin na, okay, secured na ako until mag-retire? In a sense, yes. Pero meron ting tinatawag na just or authorized cause of termination. Even if one is already a permanent employee, meron pa rin tinatawag na mga just or authorized causes. Yung just causes of termination, yung
habitual neglect of duty. Isa po yan. At ano ba yan? Loss of trust, breach of trust of the employer, of the employee, breach of trust reposed on the employee by the employer. Nasira na niya yung kanyang trust and confidence. Lalo na po kung yung kanyang position requires trust. Like for example, yung ikaw is private secretary o ikaw ay kahera. And then what else? Threat on the life of the employer by the employee. And what else? And other causes analogous to this mentioned circumstances. So pagka natanggal po ang empleyado based on that, but first if an employee is terminated based on these grounds, dapat due process must be observed. Okay. Dapat ipaalam sa kanya na siya matatanggal because of this cause. And then the employee will be given the chance to defend his side to show cause why he should not or she should not be terminated on the cause mentioned. Hindi pwede yun, like example, yun ang mga klaseng cause natin na may mga due process just because yung trust nawala na and then may threat na nga. Is it possible na sabihin ko, na ako employee, sabi ko, okay, you're fired, hindi ka na pwede mag-report bukas? Not automatic, sir. Hindi pwede automatic. Opo. Pero meron din mga iba na talagang kung yung stay ng employee is threatening on the life of the employer or the company itself. Siyempre, kung may mga empleyado dyan na delikado nga, nagiging delikado siya. So, pwede yun? Pwede po na masuspend. Muna. And then, suspend habang dinano yung proseso ng pag-determinate. Okay. Termination in the sense like, yun na nga, may just cause yan, sir. So, anong makukuha ng isang tao? Pagka empleyado is terminated based on just cause and after observation of due process, walang matatanggap na separation pay ang empleyado. Ano lang matatanggap niya? Yung mga benefits that have already accrued. Ibig sabihin, yung bang na-earn na niya, like 13th month pay, overtime pay, yung mga sweldo niya na hindi niya nabayaran. Kaya natin pa nakuha. Okay. What else? Vacation leave, sick leave, what else? Makukuha pa rin yung mga vacation sick leave na yan? Yes, sir. Okay. Ano ba? Ngayon, November, may mga hindi siya nagamit noon, pwede po niyang kukunin yan. What if kung hindi binigay ng kumpanya pa? Kung meron siyang claim, pwede niya i-claim. I-claim yun. Pwede siya mag-file ng kaso rin. Kung gusto niya. Pwede. But if ang isang empleyado ay nag-resign, o di kaya pwede rin pinilit na mag-resign, paano yun? May makukuha ba siyang fee? Or may separation fee ba? Ano pa? Normally, pag ang empleyado is nag-resign, wala po siyang matatanggap na benefit. Separation pay. Separation pay ang pinag-usapan dito kasi kung may mga benefit po na dapat bayaran sa isang empleyado na na-earn na niya, kung may na-earn na siyang na-earn na niya po yung mga benefits, then dapat bayaran po sa kanya. Kasi sa kanya na yun Pinagtrabahuhan niya yun pinagtrabahuhan na niya yun. So yung separation pay lang po ay wala na siya. Pagka nag-resign. Pero pagka siya tinerminate, titingnan natin kung anong cause. Kung sinasabi natin kanina just cause, may reason na just. Yung isa po na hindi ko na kompletong explain, yung authorized cause. Yeah, authorized cause of termination. Authorized cause is, ano ibig sabihin nun? Authorized cause are causes for which when an employee is terminated based on authorized causes, meron siyang separation pay. For example, redundancy. Redundancy, ibig sabihin ng redundancy, yung trabaho niya is sa isang position, clerk, marami na sila doon, 5, pwede lang gawin ng 2 yon. So yung 3 redundant, pwede po silang tanggalin after observation of due process based on that authorized cause. Another one, retrenchment to prevent loss. Magbabawas ang company kasi nakikita niya na pagka lumaon pa 10 ang empleyado niya, hindi siya magbabawas, baka malugi na siya sa susunod na buwan. So, pwede po siyang magbawas. So, pwede may makuha nga na yan. Yes, but he should show proof na talaga nga siyang malulugi.
nagre-retrench siya based on that ground. Kasi pwede yung sabihin, naglulugi ako, pero yung kanyang records will not show it. Okay. So, he should show proof. And then, sickness that cannot be cured within a period of 6 months. Pag ang isang empleyado po may sakit at hindi na magagamot ng 6 months and beyond, pwede na po siyang tanggalin. Opo. Pwede siyang, Also, the employer has the right na sabi, okay, tatanggalin na kita. Opo. Okay. Dapat may due process pa rin po. Yung papaalaman mo siya within a period of 1 month. Bawa, tatanggalin mo siya after 1 month. Month of May. Gusto mo siyang tanggalin sa May 30. May 1 pa lang, bigyan nyo na siya ng dapat ang empleyado bigyan na ng notice na siya po ay matatanggal na on the 30th of May. So, pag ang empleyado po ay natanggal based on authorized causes, meron po siyang matatanggap na for yung kung ang reason is redundancy, the pay is 1 month pay for every year of service. Yung sa mga iba po, 1/2 month pay for every year of service. For every year of service. Like example, sige, doon sa redundancy, 1 month. 1 month. Each year, no? So, kunwari, nagtrabaho siya for the past 3 years na. So, 3 months ang makukuha niya. Parang ganun. Kasi 1 month for every year. 1 month for every year. And then at syempre, makukuha pa rin naman niya yung kanyang 13 month, ang kanyang sick and vacation leave, and other, kung may mga incentives pa siyang pending, mga ganun. Sige. Pero pag ang isang tao na terminate, yung ibalik natin na terminate for yung just is walang separation. Pero depende pa rin yan. Kung ang employer is benevolent enough, maawain, mawawala na siyang trabaho. Oo, parang ganun. Oo. Pwede siya. Hindi siya nang pinapagbawalan ng batas na magbigay based on his yung kanyang compassion or mercy towards the employees who will already be terminated from his job. So, pwede pa rin. Kahit sabi ng batas, walang matatanggap. Kung gusto niya magbigay, sino ba naman ang... Tapos, ma'am, isang empleyado, kagaya redundancy, kunwari, no? Kasi madami na nagbawas. Ako, isa kunwari sa natanggal. Kahit bibigyan ako ng separation, ayoko matanggal. Do I have the right na magreklamo sa DOLE na dapat hindi ako pwedeng tanggalin? Redundancy. And based on redundancy. Based on redundancy. Pwede po siya. Kaya nga, meron pong 1 month. Doon siya pwede siya mag-seek ng ano. Sabi niya, bakit niyo po ako tatanggalin ng based on redundancy? When in fact, I was hard. At saka, kikita ko naman po talaga namang kailangan ako. So, siyempre, mag-explain sila. So, doon yung dialogue. Show proof why he really should not be terminated or that employee should not be terminated. Ma'am, ito lang, before we pause for a break, may question kasi dito na meron din daw yung tinatawag sa termination by employer, yung Article 282. What do you mean by 282? Ano yung article ng 282 sa Labor Code? 282 yung employer, yung mga just causes. Just causes. Okay, yun na yun. Okay, and then, ano naman yung 285? Yung employer naman ang magte-terminate ng kanyang employment. Yung employee. Yung magre-resign yun, parang gano'n. Magsasabi niya, ayoko nang magtrabaho sa inyo, so magre-resign na ako. I will cut my relationship with you as my employer. So, walang separation fee yan, no? Wala po. Wala. What about other benefits makukuha pa rin ba niya? What if kung ayaw ibigay ng employee because na-hurt siya dahil nga nag-resign? At yung pag-resign, biglaan. May ganun kasi ma'am na employee na nag-resign, gusto mag-resign, pero nag-resign, nagsabit na kanyang resignation ngayon, magre-resign na siya bukas. Though we know dapat na within the 30 days dapat kasi nga may due process pa, di ba? Kaso may employee na, ayoko na, resign na ako, effective today. Is it possible? So, pwede bang employer na, sige, go. But hindi ko bibigay sa'yo. Ganito po yan. Yung pag mag-resign ng employee under normal condition, dapat din po 30 days. 30 days kaya nga. Pero there are also instances where the employee can cut immediately the relationship of employer-employee relationship when some of the reasons are kung a serious insult made by the employer on the employee o kaya unbearable or inhuman
treatment of the employer on the employee at saka yung threat on the life of the employee also. Ayun talaga, pag may pwede mga na po ganun. talaga, Oo. Pwede. na pwede siyang immediately yung kanyang pag-terminate ng kanyang employment. Ma'am, there's a so-called solo parent welfare, di ba? Yeah, Sige, dyan muna kayo. Ay, pag-usapan natin yan. There you have it. Ayan, napag-usapan na natin ang termination at ang resignation. I guess medyo naintindihan nyo na yon. Sa pagbabalik naman natin ay meron kasing tinatawag na Solo Parents Welfare Act of 2000 on the Republic numbers 8972. Ano nga ba yan? Yan po sa pagbabalik ng Let's Talk.